Oh, ayan ha. As promise ha. Oh, ayan as promise. As new dead stock condition to, 'di ba? 1,000 pesos lang to. Promise yan 1K lang to pag umabot ako ng 100K followers. Oh. Pero bibigay ko rin to ng 1K pesos lang pag umabot to ang video na to ng ng 100K views. Oh, 'di ba? Oh. Sabi nila, bakit naman yan naabot ng 100K? Oh, di pabutin mo ng 100K para mabigay ko sa iyo ng 1K lang. Oh, 'di ba? Yan lang eh. Challenge 'yon, challenge. Oh, challenge 'yon, oh. China-challenge ko kayo diyan ha. Pag umabot pa tayo ng 100K followers o 100K views ng video na to, 1,000 lang yan. Oh, ano pa hinihintay nyo? Pakikalat now na. Alert. Nakakalorky.